How's the feeling, sir? How's the feeling? Always do the X, brother. Go ahead. Camping style. So excited! Let's get it on. As usual, gandang lalaki ko pa rin. Oh. Leo, ginagawa mo? Excited na po ba sa destination? Yeah, super excited. Ready na mag-swimming, mag-camping, and everything. Pumunta tayo dito sa KitKat na dinaanan ng LPA Shearline Amihan. So kung makikita doon, ma-shoot mo kung gaano kaputi. Kaya ako sasabihin nila, KitKat okay lang hindi 4x4, hindi 4x2. No. Definitely you need a 4x4 vehicle dito. Kailangan mo ng traction. Shout out to UCM Motors. Stingray 150. Shoutout also with ATV King. Siguro next dala ko yung unit ng ATV King natin. Yun naman ang testing natin dito sa KitKat. Yung isang ATV natin na gamit ko privately, yung puti na 250cc. Iniwan ko na sa house yun. Kawas ako, wala kasing ilaw. Hindi pala na-install yung ilaw nito. Pero kita nyo naman ang gulong, brother. Putik na putik, sabak na sabak. Hindi ko lang alam kung nakuwanan mo yung trail natin dito. Nakuwanan mo ba kanina? Pucha, panalo rin yun. So medyo boring guys sa buhay nyo. Gusto nyo ng trail, gusto nyo ng adventure. Kung ang buhay nyo ay walang pagsubok, dito nyo subukan. At least challenge yourself once in your lifetime. Try overlanding, try a 4x4 vehicle. For me, roads like this is just like same as pareho lang ng kalsada ng buhay natin. Gaano mang kalubak yan, gaano mang kaputik yan, gaano mang kalalim yan, mabalao ka man, parang buhay lang din yan. Kung titigil ka na lang doon at wala ka nang gagawin, tapos ka na. But if you believe sa sarili mo na there's always, the next day,
to challenge again yourself and to keep moving. Maniwala kayo sa akin, maayos din ang lahat. I've been there. Once you hit the rock bottom, there's no other ways to go up. Let's do the X. Hello guys, we're now leaving. We're going to Vacation. We're going to vacation. It's the end of our vacation here in Okay, Leo. Alam ko excited ka na, no? Welcome muna sa Trailex Kayaks and ATV dito sa Cagsawa. So andito lahat ng mga ATVs natin at sa kayak. So ngayon, kinakarga natin tong dalawang white water river kayaks. Itong dalawang maliit. Usually pang ilog to. Para saan yan, Sir Craig? This is good for river kayaking. Yung medyo extreme, no? Sinampa natin dito yung ATV natin because again, we're promoting the ATVs from ATV King and UCM. So papunta tayo ng Siruma. So abangan nila. Mag-overlanding tayo doon. Pero at least gagawin natin mas malupit. We do kayaking along the way. Kung ano makita natin river, then doon may dagat naman. Although hindi siya advisable for dagat. Pero again, alam mo naman, extreme tayo. Basta ATV try natin to. Kasi may malupit ako surprise sa inyo. Itirahin natin wakeboarding doon. So, hahatakin ng ATV yung rope natin. Tapos titira tayo ng wakeboarding doon sa Kudkat sa Siruma. Oh, the best. So, abangan nila yan, Sir Craig. Yeah, so actually this is the first episode of Gray X. So, I will also introduce all of our members, no? Kung sino tayo dito sa X Familia. So, abangan nyo to. A few moments later. Yo, what's up? Mga Tropa Films, mga tol. Ato ngayon, napapunta kami ng Siruma nga pala, mga kababayan. Kasama namin ng buong team. At may dala kaming ATV, yan, no? Si Arcade mag-ATV. Tapos si Boss Totoy Rabas ay magkakayak. Titingnan natin yung kakakayanin si Totoy Rabas dyan sa kayak na yan. Ayo, so let's go! Sir! Ano yan, sir? Harap ka? Harap ako, ano? Oh! Dadagawin yung tinitas.
Madam, how's your feeling? Inaantok ako. Grabe, ang dami kong nakain. Nakakaantok pala pag nabubusog. Ano sir? Excited ka po ba sa pupuntahan natin? Oo naman. First time ko ulit lumabas at gumala after 2 years. Yeah, camping style. So excited! Let's go! Let's get it on. Hours later. Mga X, no, update ko kayo. Andito na kami sa Patitinan. Actually, Patitinan is located in Kamsur, Region 5, Bicol. As what you see sa left side ko is the open water of Pacific Ocean. Doon, Leo, ano na yun, Karamuan. Medyo ano lang, medyo cloudy lang. Catanduanes somewhere there. At my back, ayan na ang Kamsur, tatakpan ng Mount Isarog, no? Nato Beach. So andito ang crew. Ayan, si Arkit, si Bambis, si Kevin, Bogji. Wala, kamatayan na naman yata, senyor. wala tiwala sa amin si senyor. Mga itutulak namin kaya nawala. So mamaya ETA namin mga alas 4 nasa Sirumak Yudkad na kami. Okay, let's do the X. Masaya. Excited na po ba sa destination po? Yes, super excited. Ready na mag-swimming, mag-camping, and everything. One, two, three. Jump tayo. Ikaw na si Mama na. Apep si Plano Ginaw. Sabihin mo. Yeah, si ano. Si... What's up, gang? Yes, sir. Lobat yung isa eh. Lubat na. Oo. Ano pong update natin ngayon? Wala. Ano ba ang update? Ano ba yung panahon o ano? Sana mo. Ano, matatay ka na daw. Tayong-tayo na talaga ako. Sana tayo ngayon, sir. Sana tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa Partido area. Sakop ng ano? Sangay. So, welcome to Sangay. So, ito yung lugar namin. Ano, may makakawin sa'yo? Lahat ng nakikita nyo, sa mata nyo, nakikita nyo, pagmamayari namin yan. Pagmamayari namin yan. LGC lang. GG lang sa kalam. Doon naman. Bigla. Sir Fred, ano po Wala. lang? Kung sabi mo sa biyahe natin ngayon. Laro sa camera. Napakaganda. Siyempre, as usual, gandang lalaki ko pa rin. Cut. 6.5 hours later.
kami kaso madilim. Oh, may signal ka. May signal ka na? Ate, yun na kami. Nag-fight ko na sila, sir. Nag-uot sa adventure. Parang yan, nagsapatos ako. Buti na lang talaga, nag-shoes ako. Look at me. Kasexy ko, daddy. Kasexy ko. Putang ina yung putik. Yes. Ay, diba? Sige pa, dapat makataas May dito kadang sa kabila, si We. Ikaw daw naman magkapat ka. 6.5 hours later. What's up mga X-Men, no? Leo. Malupit na makbakan. Nakakalungkot na masarap, na exciting kasi nakarating tayo sa KitKat, no? Sa last resort na tawag nila. Some of them they call it Patanes of South. Hindi pa natin nakikita, bukas may kita natin, pero alam ko kung paano ganda to kasi somehow nakita ko na yung other features nito. Supposed to be noon, dapat nakarating na ako dito way back 2015, no? With the rides, with the group sana. Hindi lang ako nakasama during the time, but mas masaya naman ako nakasama ko kayo na X-Fam, Speedball. The problem, tatlong leagues ang dala natin, isang 4x4, isang 4x2, saka isang AUV lang, no? Bukas papakilala ko sa inyo kung sino si Boy 2, sino si Erap, sino si Odin. So far ang nakahawon si Odin kasama ng ATV natin, no? Nabalahaw si Erap at saka si Boy 2. So, dalawang trail din na namin, paahaw na sana dito,
nagkamali, nahulog yung gulong, so hindi na nakaahon. Ganoon din dito, pahaw na lang din sana si Erap, yung strata natin. Kaso din nahulog din sa mas maputik, no? Mas malaboy na tinatawag nila dito sa Bicol. So again, we're here in Cudcad, si Ruma. I don't know if si Ruma is part of Tinambak, municipality of Tinambak. But again, we're here in Bicol region. Actually, I'm facing at Pacific Ocean. Lakas ng hangin. We have a good spot, no? Ito talaga ang target ko dito, yung tinatawag nilang Black House. Since alam mo naman, Leo, favorite color natin black. All ng rigs natin black. Ay tayo naka-black. So, Black House, bukas makita nyo kulay itim to, ang bahay na to. Shoutout sa may-ari kay Sir Makoy. Tapos dun sa dalawang staff niya dito na nag-welcome sa atin. Although wala akong advance booking, pero talaga ito talaga yung tina-target talaga natin na makapag-stay tayo. Kasi alam ko kagabi na tayo kanina, pero bukas pa tayo dun sa may tabing dagat na. Mag-ATV and wakeboard tayo dun bukas. Tapos na kayak. Sana ma-akit natin yung rigs natin. Sana mainit na bukas. Pero ayun, so far chill lang muna tayo, pahinga. Kasi nakapag-dinner ang grupo, alas 9 na. Mamaya jam. Bukas abangan nyo kung anong mga adventures natin. So let's do the X. Hey Leo, bago kong makalimutan, unang-unang gusto kong pasalamatan, no? ATV King, Sir Sunny, salamat sa pasalubong last time sa apparels. Also shoutout with UCM, Sir Del, Jasmine. So again, I promote these two ATV companies because again, we're selling ATVs and nagpaparent tayo ng mga ATV. Shoutout, no? TrailX Kayaks and ATV in Cagsoa, Daraga, no? In Albay. So visit nyo lang TrailX Kayaks and ATVs. I offer you good big discount. Just sabihin nyo lang KX, that's the key. Sabihin nyo lang KX, bibigyan kayo. Just look for Boyet and Miko. They will entertain you, sila bahala ng discount show. And then again, I hope Ford, shout out, no? Sir Arnel of Ford Naga, Ranger Raptor, the best brother. First time I try, no? I used to 4x4 manual vehicles way back 2010. First time kong gamitin tong rigs natin. Sobrang chill. Wala kang pressure, wala ka talagang worry. The best ng 4x4 nila. What else? Ano nakalimutan ko? LJC Logistics, Tanduanes. Shout out sa mga couriers ko and all the couriers, especially JNT Express. We're here to represent you guys. JNT laban, JNT Philippines laban. And also shoutout din lahat sa mga courier ng other logistics company. And also with my C9 club, C9 Bicol. Sorry to say, hindi pwede ang mga C9 natin dito. So gamitin na lang natin yung mga 160 ADVs natin. C9 Bicol, no? Definitely bukas makita nyo, ang ganda nitong lugar dito. So dadalhin ko kayo dito, C9 Club. Then shout out to my Speedball Moto Club. Lahat sila, kung nakikita nyo sa background. Speedball, kaway-kaway naman. Let's do the X. Do the X. Sila ang aking Speedball Moto Club group. May X-Fam, may LJC Core Management, no? Lagi ko kasama. So introduce ko sa inyo yung mga tropa. Baka bukas paliwanag eh. Then of course, to the person, camera behind, no? Behind the scene, Master Leon. Shout out sa iyo, brother. So again, ano pa nakalimutan ko? Walang Optical Clinic.
What else? Trail X, nasabi ko na. JNT again. JNT number 1. All couriers. JNT Express. Laban lang. Let's do the X. Hoy Leo, huwag natin makakalimutan yung dalawang Lato brothers ko sa isla ng Catanduanes. Brother Lloyd, Brother Mayor Johnny. Di man tayo natuloy yung lakad natin dahil nga yun nga because of the low pressure, but now we're here. Dito kami ngayon sa Siruma with the X-Fam, with the Speedball Moto Club. Scout muna namin. Next time dadaling ko kayo dito, Brother Lloyd and Brother Mayor Johnny. Shoutout sa inyong dalawa, Lato boys. Let's do the X. Hindi mo nag-contact. Siyempre. Good evening guys. Nandito na kami ngayon sa Black House dito sa Siruma. Makatapos lang din kumain. At grabe putik. Lumubog yung sasakyan namin, dalawa. Grabe. Nakot-takot na lang namin yung mga gamit. Yan. Yun, at ito, gamit na gamit yung ilaw ko. Ang dilim. Ang dilim dito. Yan. So, bukas, update ko kayo. At magliligpit muna kami ng mga gamit. Tapos, pahinga dahil pagod. Grabe. Dinanas. Oh, Black House dito sa Siruma. Music so sweet, I repeat, it's the heartbeat, like just a reggae music.